Welcome to Luto ni Diana! Today, magluluto tayo ng Pichi Pichi na ubi flavor with lye water and plain na without lye water. Let's compare guys! Very easy to make, konti lang ang ingredients at napakasarap. Tara, umpisahan na natin ang pagluto, so please keep on watching. Ayan guys ang ating Pichi Pichi. Once na completely cool down at nag-set na, pwede nyo na itong tanggalin sa mold at i-roll sa shredded coconut or cheese. Itong ubi flavor na may lye water is very soft, chewy, at parang soft kutsinta dahil siguro sa lye water. Pero sabi ng asawa ko, hindi niya nalasahan ang lye water. At ang sabi niya, masarap naman daw lalo na may coconut. At kung napansin nyo, ang mixture ng ubi flavor ay malabnaw, yun ay 1 cup water ang nilagay ko sa mixture. So, please check the ingredients sa description box. Nandun yung lahat ng complete list of ingredients. Ito naman guys, ang plain na walang lye water ay 3/4 cup ang nilagay kong water. Same 1 cup ng grated cassava, same cooking time. Sa lasa, mas bet ko ang plain, parang ang linis ng lasa, alam nyo yon. Lalo na kung coated siya sa shredded coconut, lalong masarap kaysa sa cheese, to be honest. Pero soft at chewy naman siya guys, pero mas soft yung ubi flavor.
pareho ding soft kahit nilagay mo sa ref overnight. But, yung naibigay ko sa aking sister, sabi niya, ang plain ay not too soft, not too hard. Kid-all yung tawag namin sa Ilonggo. So, I suggest na gawin nyo na rin 1 cup water kung gusto nyo gumawa sa inyong mga bahay para super soft. 'Di ba? Don't worry kung sa tingin nyo ay watery dahil kapag lumamig at nag-set na, magiging okay din like sa nakikita nyo sa video. And that's it guys. I hope you will try this recipe at home. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated kung may bago akong video. Bye!